Lanicom po of Lanicom Views. Sama-sama nating i-experience ang Poco X3 NFC. Ang Poco X3 NFC ay released noong September 9, 2020. Mataas ang hype nung nirelease itong phone na to dahil na rin sa great specs at gumagamit ito ng Qualcomm Snapdragon mid-range processor na bagong-bagong release lang. At sa price ng Poco X3, masasabi mo talagang mura ito. Here are some notable specs of this phone at ang kanyang retail price. Ang processor na Qualcomm Snapdragon 732G, 6GB of RAM, ang display na may 120Hz refresh rate, 4 na back camera, at may dual loudspeaker. Ang battery din niya ay 5160 na merong 33W fast charging. At sabi nga sa pangalan niya, meron siyang NFC. Sa loob ng box, makikita ang Poco X3. Ang mayroon tayo ay ang blue color. Ang USB Type-C cable, ang 33W charging brick. Sa loob din nandito ang small box na color yellow kung saan makikita ang SIM ejector at ang mga ilang documents. Meron din siyang kasamang clear jelly case na makapal. Good protection siya para sa camera bump and even sa screen. So mas protected ang phone kapag ginagamit natin ito. Salamat dito, Poco! Ang color na mayroon tayo ay ang cobalt blue. Mayroon ang Poco X3 NFC na aluminum frame, giving it a premium feel. Ang likod naman ay made of plastic, pero mukha siyang glass. Very reflective and glossy ang finish ng plastic back at merong parang color shade changes kapag tinitignan sa ibang angle. From blue going darker. Papunta naman sa center, may diagonal line pattern siya from top to bottom, giving it a fresh look. Makikita naman ang big Poco brand on the lower part. It is quite big, very proud sila sa brand name nila. Ito din ay water splash resistant, meaning okay matalsikan pero iwasang malubog sa tubig or sa liquid itong phone na ito. Tignan naman natin ang sides ng phone. Sa bottom part, makikita ang headphone port, USB Type-C port, microphone at ang first loudspeaker. Sa left side ng phone, makikita ang SIM tray at ang SIM tray keyhole. Ito ay mayroong hybrid SIM slot. Kaya nitong mag-accommodate ng 2 SIM or isang memory card at isang SIM card. On the right, nandun ang power button doubles as fingerprint scanner and on the upper part, ang volume keys. Sa top, makikita ang infrared, secondary microphone at secondary speaker. Sa likod naman, makikita ang stadium-shaped camera bump. Good thing dito, hindi basta magwa-wobble ang phone kapag nakapatong sa flat surface. Meron itong 4 na cameras at LED flash. Around the camera bump, may circle design continuing the curves ng camera module. Sa front, ang screen made with Corning Gorilla Glass 5. Mayroong screen protector film pre-installed dito. Makikita ang notification light, earpiece that serves as secondary speaker for stereo sound, sensors at ang punch hole front camera. Ang Poco X3 NFC ay may 6.67 inches measured diagonally, 1080p resolution with 120Hz screen refresh rate. Itong refresh rate na ito makes the animation display smooth. Extra smooth sa mga nakasanayan nating display. It takes extra battery energy nga lang para ma-process ito. Pwede din naman itong i-disable if we want. Notable din ang 240Hz touch rate. Ibig sabihin nito, very responsive ang touch response niya. Helpful sa mga gamers na kailangan ng accurate and quick input. One thing I noticed, ang ganda ng color contrast nitong display na gamit ng Poco X3. Ang front camera naman ay makikita natin sa middle part making a hole sa display. You also have an option to hide the camera making the top part black. May side-mounted fingerprint scanner, responsive ito and easy to reach, especially sa mga right-handed. May face unlock option din, hindi nga lang ito advisable when wearing face masks.
Poco X3 is a great communication device na pwede ang 2G, 3G at 4G cellular networks. A stable Wi-Fi, 2.4 or 5 GHz. At meron siyang NFC or Near Field Communication. Magagamit ito sa mga application tulad ng mga tap-to-pay apps. Mayroong infrared blaster kung saan pwede nyong gamitin ang phone nyo as substitute remote control sa inyong mga appliances tulad ng TV. Ang software naman ng Poco X3 ay running Android 10 na merong customized Android na MIUI 12 giving it extra features. Tulad ng dual apps to use the same app with different accounts and also ang second space kung saan meron kang second desktop. From the home screen, swipe up for app drawer. Swipe down naman para sa notification and switch toggle menu. And from the app drawer, you can swipe from left to right to access segregated apps depending sa category ng gamit nito. Para ma-access ang one-handed mode, mag-swipe naman from the center bottom going to the left or going to the right. Mayroon ding split screen para makagamit ng dalawang apps ng sabay. Ang Poco X3 ay may dual loudspeaker. Works as stereo speaker pag ginamit nyo ng landscape. Loud and clear ang maririnig mo rito and may special experience when you hear the stereo effect. Sa battery and charging, ito ay may 5,160 mAh battery. It can last a full day at hindi ka mabibitin sa kalagitnaan ng araw. Pagdating naman sa charging, from 15%, mga around 55 minutes lang nag 100% na ang Poco X3 using its 33-watt charger. May game boost na built-in ang MIUI 12 kung saan ma-optimize ni Poco X3 ang processing power for games. You can also manage notifications para hindi maistorbo ang gaming. Gamit ng Poco X3 ang newly released Qualcomm Snapdragon 732G. Ito ay 8nm octa-core processor na made for gaming. Kaya nito ang mga heavy games kahit naka-high settings ito. Again, ang Poco X3 NFC ay gumagamit ng Qualcomm Snapdragon 732G na mayroong dalawang 2.3 GHz at 6 na 1.8 GHz. Paired ito ng Adreno 618 graphics processor. May 6GB RAM din ito enough for multitasking and it handles well. Ang storage naman na may available tayo ay 128GB or meron ding 64GB na variant. Ang Poco X3 NFC ay may 4 na camera. Isang 64MP main camera, 13MP ultra-wide, 2MP macro lens at 2MP depth sensor. From its main camera, accessible dito ang ultra-wide angle na may shortcut din sa 2x digital zoom. Nandito din ang macro mode sa options menu. May pro mode kung saan pwede mong ma-customize ang camera setup manually. Sa video mode naman, pwede din magamit ang ultra-wide camera. May portrait mode kung saan magagamit naman ang bokeh camera. Sa more options, may madami pang ibang camera features tulad ng night shot, document shot, panorama, time-lapse, slow motion at iba pa. Sa dami ng options, I will be making a separate video featuring itong mga camera options na ito. So abangan nyo ito sa ating channel.
Poco is always giving us phones na nakaka-amaze ang specs para sa kanilang price. And definitely, isa ang Poco X3 NFC dito. Masasabi ko na madaming advantage ang phone na ito for its price. Some notable advantage ay ang latest mid-range Snapdragon processor great for gaming, great set of cameras, great battery that can be charged very quickly, 120Hz display refresh, splash resistant at NFC. Solid build for its price na 10,990 for the 64GB variant and 12,990 for the 128GB variant. On its first day of sale, nag-abang talaga ang mga buyers online upang makakuha ng phone na ito for a discount. So para sa mga gamers, yes itong phone na to. Para sa mga photographers, it's a yes. At para sa mga araw-araw na connectivity needs natin, it's a big yes. Ito ang Poco X3 NFC. I hope nakatulong ang overview video na ito para somehow ma-experience ninyo ang phone sa panonood lamang. Requesting you to subscribe to Lanicom Views and turn on notifications to this channel. Follow nyo din sa FB, Instagram, and Twitter ang Lanicom Views. Comment lang din kayo at pag-usapan natin ang mga views ninyo. Nagpapaalam sa ngayon, Lanicom po of Lanicom Views. Shoutout pala sa mga viewer natin na si Josh, Herson, Kat, Dave, and John Paul. Hanggang sa muli!